Hi guys! So, gagawin natin ngayon is mukbang. Mukbang barbecue. Wow! Delicious! Sarap nun, guys. Mukbang. Sabi ko lang, guys. Kain na tayo! Guys, Wala na maingit magkat-kat kayo. yan. Ala, kaingay niya ay! Kat-kat ka Ulitin dyan. mo. Barbecue. Barbecue nila Valdebarona. Shout out sa'yo. Shout out kila best friend ko. Si Ate Sherry. Suka. Ay, baka mabuhos. Mabuhos kasi yung isa dyan. Para suko, kamatay mo. May isa pa kami dun. Tsaka may baso! Tanga, ang itim mo. Kakunin mo na ito, oh, tanga. Anong tawag dito, Bi? Barnis? Upuan. Comment down below kung totoo ang kamukha ko. Gusto ko ng kanin. Huwag na, masarap kaya. Kuha ka ng kanin dun. Kahit konting kanin. Kuha ka dun ng konting kanin. Bilis. Bakit kung Kukuha lang ng kanin. So, kakain na kami. Ay, mukbang tayo na. Uy, sa'yo ata yan eh. Pinalango tuloy. Una na ako, parang gusto mo. Ang naman nung mga nasa side ko. Wow! Alabi, magpaypay kayo. Kailangan ko ng steak, mag-chopstick Bala kayo, ako. magkakamay ako. Magkakamay rin ako. Painggit lang po kami. Kasi, ngayon lang ulit kami nakatikim. Pangalawang araw na. Barbecue. Nasunog. Shout out sa nagluto. Shout out daw. Sorry, guys. Nagawa mo, Bi. Oh. Isang buo. Ay, isang kalahati, ah. Uy, dahan-dahan! Akin yung isa, ah! Akin yung isa. Hindi ka magkakanin? Saka isaw. Dahan-dahan! May blood ka! Hindi. Sabawan nyo natin. Lex! Ayaw mo ba ng pan? Barbecue? Mami? Hindi ko si Kotsi. Paano to? Alam mo naman yung hawak ko to. Alam ba, kuya? Basta namin yung kuya mo. Yung bata-bata. Say hi to the vlog, Jay. Sarap! Lamig, oh. Sobrang lamig.
si Kevin kakain. Biyo, itlog. Ang sarap! Bakit Siyempre naman masarap hotdog. sa'yo? Di ba kasing lasa nito? Tikman ko nga. Mm. Ayaw ko to eh. Wala. Wala siyang lasa, parang barbecue. Barbecue naman yun. Hindi ko lang daw. Batikol lang. Hindi ko pa yung natikman ever in never. May coke pa dun isa. Sa rep. Itaas mo nga pala yun. Nagpa-vlog ko. Ganyan sila, Neng. So, Sila ang guys, panganay dito. Ako. paanghang na ng paanghang. Oh, Angela. Sound effect. Wait. So, ayun guys, pagkakapit. Chopstick, tamo. Oh, tignan mo, mabili ako. Uy, bakit lahat tinubo? Go, kala ko yun. So guys, at yan na po nagtatapos ang mukbang namin. Nagtira kami kay Papa para pag uwi niya may makain siya. May nagtrabaho. So, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell button para ma-update kayo sa aming bagong video. Bye! That little mouse, cause I'm an album.